Aba. Meron po tayong balot. Ito po S. Ito po B. Pinoy. Ito po may sabaw. Ito po wala. Ito po yung balat. Magkaiba. Ay, yung balot. Uy, Ano ba balat? Balat. Sige Ito na. po yung may sabaw. Pinoy. Letter S. Ito po yung walang sabaw. ito po yung Ay. may basag. Shout out doon sa pinagbilan namin kay Ma'am Rica dito sa Bulacan. Na-order po yan. Kasi wala nagtitinda ng balot dito sa Bulacan, pati yata sa Malolos. So, in-order namin online. Tapos, since medyo matindi itong labanan namin ngayon, meron tayo? Pinya. Pinya, Pinya. pangontra. Ay, handa yun ay gamot ni Daddy. At Sige, tara na. Pray. Lord, salamat po sa blessing at pagkain. Nilayin niyo po kami sa sakit. Pagkain niyo po kami. Pagkain na po ng bigay kalakasan. At sana din po mawala po ang pandemya. At sana din po kayo po sa mami. Sana din po mabait po ang anak ko ni mami. At sana din po awakan na din po ako. Amen. Amen. Biglang tumawag si Mami. Sabi sa inyo eh. Sige, simulan niyo muna. Message ko lang, Mark. Ha? Start niyo na. Okay. Balot ba muna? Tumawag. Ah. Ito. Baka makalimutan natin ang hibagang tabo. May mga ka-food trip natin, Mark. Nasa-vlog kami. Hindi mo. Hindi po mga ka-food trip kami. Extra flat. Dito. Dito. Yan yung flat. Oh, dito daw. Dito. Dito. Pating yung flat. Dito. Oh, sabi ko sa'yo eh. Ah, dito. Bye na. Uy. Ah, ulo nga. Sa ulo ko nga. Uy. Sakot sa ulo, wow. Uy! May sabaw. Uy. Labog na kasi kuyo. Ano yan, Pinoy? Pinoy ata na may sabaw yung sinangaw. Wow! Sakit! Ay. Ay, Barbie. Sino ko nga? Okay na yan din. Uy! Hindi ko ba? Sabaw ba? Ito to. Bakit wala to atang sabaw? Guys, oh. Mami, say hi. Guys, ito yung butas. Ito yung butas. Hindi mo na mga ka-food trip na magbumukbang kami, Mark. Ito po yung butas. Tapos, hindi ko pa po nakakahigop yung sabaw. Tignan nyo po. Bumukbang kami, ha. Mag-join ka na lang. Wala. Alang sabaw. Si Mami, naiingit na naman pagkain. Na, Roche. Parang maingit yan eh. Laging Ayan, ito na may sabaw. may pagkain yan. Daddy, kanina nung binuksan ko po ito, walang sabaw. Ooh! Insap! Ay, kuya. Ah! Ang balot. Kuya, sana po. Hello guys. Sino usap ni Mami? Yung kasama niyo. Nakain po tayo. Kanina binuksan ko, walang sabaw. Ayun, no? Sarap. Shout, Ito. shout out kay Ma'am Rica sa binilihan namin na ito. Shout out kay Mami. Shout out. Biglang tumawag na Check magdadasal. out. Check out. Wala. Grabe, may konti na sabaw. Sarap. Sa akin nga din eh. Anong sabaw? Ano yan? Ano sabaw? Ano? S. Na may sabaw. Sarap din. At tulog. Papalaban tayo. Sino lalaban?
Yung down. Saka may mga basag na kami. Sabi, hinay-hinay na. Ready ko na gamot. Ano? Hinay lang po. Ready ko na gamot. Tart, kain tayong balot. Tart, kain tayong balot. Hinay. Sarap niya. Sarap ng balot. Ang ano lang pala, nandilaw, hindi ng sisiw. Sarap po. Sisiw. Ito na yung sisiw. Mabuhok tong isa. Yung dating kinain ko, hindi mabuhok. Hindi yun, ay mabuhok. Tingin ko suka. Ako kakainin ko ito. Asa yung soft drinks po yan? Sarap. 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 Subo ko tong bata. Kaya may mata sila. Siyempre, paano sila nakakita? Kaya, tignan mo. Guys, Ay! what's that? Tinatanggal ko. Oy! Ayaw niya matanggal. Royal. Nulan. Alam Mountain Dew eh. Uy. Nulan. Naman tayo. Ako naman balot. Ako naman, sa akin naman sabaw. Pinili ko po may sabaw na Pinoy. May S eh. Kaso nga lang pinakita sa akin Pinoy lang. Ay, nakagat ko pala yung balat. Wala ata ito. Malaki na yung ano. Sisiw. Laki na oh. Buto na yun. Tadi, sabaw po ito na Pinoy. Bakit wala pong sabaw? Hey guys. Ito sa akin meron. Hey guys. Kutsara po. Kaka. Chef ng Pinoy na may sabaw. Ano nga? Hanap yun din ba po daddy? Kung siya po yung flat. Kasing tabi po pala sa mga hindi kumakain ng balot. Lalo na yung mga hindi kumakain ng sisiw. Katulad ni... Mami. Hindi siya kumakain pero kumakain balot. Di meow. Di meow. Sarap po. Ang balot isang Pinoy. Ako isang balot, isang Pinoy. Sarap. Grabe. Ano ate? Ate pa? Kaya pate. May buto na yung ano. Ang buto na yun? Nahalap yung sisi. Mm. Nasta sa pipin ko kanina. Gabib na kayo na. Pangalawa na di. Ito na yung kutsara. Ayun na. Kaya, saan to? Ito na di. Saan to kuya? Balit ba to? Tabaw. Isa ko tabaw. Ayun na kayo. Kami nabutas ko dun sa may mga ano. Letter. Ang bata lang yata talagang balot. Alalay lang tayo. Yung laki ng hima mo ate. Uy! Tignan naman tayo. Ang dating niya, Tart. Gusto niya po mamitin niya. Ang tuwa siya. Nalaglag. Sarap. By the way guys, malapit na po graduation ko po. Me? Recognition.
Congratulations sa atin. Congratulations sa Bim. Goodbye. Congratulations sa Kuya Alter. Ano? Tampuan sa school. Sa inyo mga anak. Subscribe. Dapat na. Ako recognition. Wala ate, graduation. Today. Ako graduation pa movie up. Si Kuya, recognition. Good honor. Hindi ko alam kung may medal sila. Ano nang sabaw? Sabaw. Ano nang sabaw? Nabuha mo na yung invitation. Nandito, Oo. pwede naman dito. Ginawa ko yung Alter. Isa na lang yung sabaw. Uy, nakunin mo na. Puro na lang Kita ano. mo sa akin mamaya. Tingin nga. Ay na lang lahat. Si Alter daw na lalaki, ano, sa klase nila. Ay na. Hindi mo yung matigas sa pinya. Ito, ano to, hindi. Balot yan, ha? Gusto mo? Sana ako tres kasi wala na. Wala nang mess eh. Yung gusto ni Kuya may sabaw eh. Ma'am Rica, next time, wala mo na orderin namin. Sa akin yung Excuse me. itlog. Ito, ba't di ka kumakain? Kumain po ako ng dalaw ng ato eh. Oh. Pinya time. Isa na lang sa akin. Pero ako nito. Hindi ako nang buso. Sarap. Apa ka sa akin. Kasi yung balot mo. Hmm? Hmm. Hindi ko babasag kahit sa lamesa, Sarap ang kahit sa tamis. pinggan ko, kahit sa pader. Buti na lang ano, quality yung nabili natin pinya. Pagtanggal umay din sa balot. Dito lang gusto ko. Saka itlog. Tapusin natin. Huwag na muna. Wala pa. Wala. Kakain muna ako ng isang balot bago mag-end. Sige na, tapusin lang lang ay ano. Kain daw muna sa isang balot. Ikaw, babe. Isang balot ka pa? Wala lang po. Okay na ako. Wala lang po. Tapos na po. Panoorin niyo muna kung kumain Tapos ako ko na balot. kumain. Ah. Ano yung tatawid? Ang Hiwagang tabo. mahiwagang tabo. Papakita ko muna kung gaano kasarap yung ano, balot. Mas masarap ng suka. Suka talaga. Kunin mo yung suka. Kunin mo yung suka. Ano ba pwede? Ayan. Mami, mawala na po kayo. Wala na ako. Magsalita naman po kayo. Narinig si ate. Kaya nga. 1, 2, 3. Nantok ako na. Nantok ako. Natin. Anong oras po kayo nakatulog kagabi eh? Kulang na ito. Natin! Kulang pagpay na eh. Hindi ko andun si mami. Nanonood ako ng Stranger Things sa hapon. Kaya po hindi po kami nakapag-Stranger Things din. Nakaduwal tayo ah. Bakit? Sarap. Account ni mami yung gamit niya. Oh. Tara. Subuhan na lang kita. Gusto ko pakita sa viewers. Oo, isang buo yan. Viewers lang baby. Sa mga subscribers mo. Sarap. Pero tumutulo naman itong ano. Nakalima ako. 3 itlog, 2 balot, kay Alfred. Wala din. Wala. Sa akin Wala ako din. tatlo. Ayan na, magbibilang countdown na raw. Tart, ikaw mag-countdown. Lakas. 10, Ayan na. 9, Si mami. 8, Si mami magka-countdown daw. Lakas mi. Lakas mo, Tart. Dali na, para kasama ka sa vlog. 10, 9, 8,
kasi ang nasa mid.